So, yun mga ka-vlogs. Good morning, good morning. Maagang prepare ng pagkain. Ano na to? Lunch at saka breakfast kasi hindi pa ako kami kumain ng anak ko. So, gumawa ako ng breakfast mga ka-vlogs. Boneless na bangos mga ka-vlogs. Talong, pinrito ko lang. At saka yung okra. So, yun. Kainan ng mga ka-vlogs. Shoutout pala dyan sa mga nagsusupport ng ka-vlogs nyo, mga ka-vlogs. So, yon, kain tayo. Yon. So, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel, Edmar TV, and follow my FB page, Edmar TV. Yon. So, tara na, ka-vlogs. Upakan na to. Habang medyo maulan ng panahon, mga ka-vlogs.